Red team, si John Rodel ang nakakuha. James first blood kay John Rodel. Si Dame, tinignan si Sorry. Mukhang si Sorry, wala pa ring SS at mukhang mabibigyan si Sorry dito, guys. PM King, andito na. What a set from PM King. Dalawang nakuha. Si James ang hinahabol ni PM King. Pero Tori ang kalaban, idol. Tori yan. Si Franz naman. Nag-bend dyan si Curry. Pero tignan natin, mauubos ba nila? Dame. Kaya mukhang mauubos ang RPP dito. Depende na lang kung paano nila lalaroin. John Rodel. Stun. Nice stun. Pero nakabalik. Hindi. Tignan natin. Ito na naman. Agawan na naman para sa objective. Si Dame. Si Dame biglang nag-heal sa passive. And nakapag-dive pa. Pero si Franz mukhang nawasak na naman ni Curry. Si James mapapatay ba? Pero hindi. Nakadikit. Grabe yung Brody. Yung Brody natin si Totski. However si PM King nakadalawa na ng push. However wala yung signature cook para ni Sorry ngayon. At dinikitan ni Franz. Mukhang mapapatay pa nga si Yan. Yan, mamamatay. Nice. Dame, mukhang hinahabol naman si James naman ang hinahabol. 2 chains, nakapag-stun ng dalawa. 3, it's Dame time, baby. Totski, patay. Sorry, patay. 2 chains, mukhang suasama. At si Franz na lang ang natira. Nag-SS na, Franz. Pero ito, PM King, ayun na. Down. She's only laban sa 4. And si Yan, dinidikitan lang. Brody patay. Nakapatay. Boss. It's an ace for RPP, guys. Sabi ko sa inyo, clutch factor ng RPP. Pero tinamaan pa din si Totski. Nakapag-win chant. Franz naghahabol. Nagza-zone. Only the Nexus remaining. NSS na Lord. At ayun na nga na-set. At dito, boss. At mukhang ito na nga. RPP wins the Boholano Broadband MLBB 2022 tournament. Congrats to Red Pink Party. What a game. 2-0 ang ating champion, Red Pink Party. Congratulations, guys. What a game. Ang ganda ng mga pinakita ng dalawang team na to. Ating dalawang teams na malupit na naglaban. Salamat sa lahat. Silver! Masaya. Pressure nagsimula ito sa pandemic hanggang sa nagpatuloy-tuloy. Sino ang pinakamagaling sa kalaban na team? Dito sa team, kalaban namin ngayon. Na comeback. Communication. Tapos, Dapat magtiwala sa isa't isa. Sana huwag yung pabayaan yung pag-aaral nyo, pero dapat yung mga ganitong bagay i-maintain nyo sa inyong oras, pampalipas oras, pero masaya na. Fans namin dyan ni abot pa. Maraming salamat, Mobile Instrument, sponsor by Boholano Broadband, Radio Agna, SMCNI. Salamat. Selamat!